Yo, wasak mga Uragon. Good morning sa inyong lahat. Good morning Philippines. Good morning Saudi Arabia. Alright. So now this is the 12 days of my tipid pamasahe serye. Alright. Pang 12 days na nga. Pang 12 days na ang ating pagtitipid. Alright. So tuloy-tuloy lang. Mga ka-Uragon, mga beshi, mga bay, kumusta kayo dyan? Shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga viewers and subscribers. Shoutout sa inyo. Medyo maaga-aga akong malis kanina sa bahay, 5:20 in the morning, para medyo mahaba-habang minuto ang aking stretching at pahinga pagdating sa opisina. Alright, okay. Yo, wasak mga Uragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Alright, ito na naman ang ating pang 13 days of tipid pamasahe serye. Alright, tuloy-tuloy lang ang lakad ni Uragon. Yan, grabing pawis, sambasa guys. Right, kinanghali pala akong gising. Pasado alas 5 na ng umaga, nagising 5:07 tinanghali. Alright. Yo, wasak mga Uragon, mga besh, mga bay. Good morning sa inyong lahat. Good morning Philippines. Good morning Jeddah, Saudi Arabia. Alright, today is my 14th day of my tipid pamasahe serye. Alright, 14 days na naglalakad papasok pauwi si Uragon. Alright. Yun na naman yung ating mga kababayang OFW, nagbabike papasok sa trabaho. So ayun na nga mga Uragon, bali naka 14 days na tayong paglalakad papasok at saka pauwi. So nakuha lang ako ng mga short clips, tapos pagsasama-samahin ko sa isang video para isang upload lang, pero mga 3 o 4 na araw yun na paglalakad. Right, mga short clips lang. Ito yung aking pang 14 days. Bukas 15 days na, pang 15 days na lakad bukas. Right. Hello guys, mga Uragon, mga beshi, mga bay. Good morning sa inyong lahat. Ito na naman si Uragon, pang 15 days na tipid pamasahe serye. Ito na, lakad na naman ulit. Ito yung aking pang 15 days. Right, nakita ko pala si Noel, si Kabayan. Shoutout sa'yo Noel. Right, nakita ko dun sa Red Sea. Bumili ako ng pang-almusal kasama na pang tanghalian. Right, exercise to, exercise sa umaga para katawan ay sumigla. Okay? Ayun na naman yung mga kababayan nating OFW. Lagi kaming nagpapanagpo rito sa banda rito. So ayun na nga, medyo umaga-aga akong umalis kanina, 5:20 in the morning TSA time. Alright, shout out dyan sa lahat sa Pinas, sa mga kamag-anakan. Shout out sa may bahay ko, sa aming dalawang chikitings. Shout out sa inyo. Alright, so yun guys, pa 15 days na nga ng aking paglalakad. So i-edit ko na naman to, isang video to, ano to, day 12 to 15, para maiksi lang yung video natin, pang upload lang, upload lang. So yun na nga, mamaya pagdating sa office, konting stretching, exercise, pahinga, palit ng damit lahat. Alright, so ayun. So dito na rin magtatapos muna ang aking pa 15 days. See you on the next video. Pang 16 days na naman yon, start. So please subscribe mga Uragon, mga beshi, mga bay, sa ating channel. Ayan, ang channel na yan. Subscribe and hit the bell button below nyo. Right? So hanggang dito na lang. Bye-bye.
Quack.